Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, dalawang magpinsan ang bumabaybay sa maalikabok na kalsada patungo sa isang liblib na bayan sa Samar. Magkaiba man ang kanilang ugali at pananaw sa buhay, pareho nilang inaasam ang bagong karanasang hatid ng bakasyon. Si Edgar, ang nakakatandang pinsan, ay mayabang at laging gustong siya ang nasusunod. Magaspang ang kanyang ugali. Mabilis uminit ang ulo at hindi basta nagpapatalo sa kahit anong diskusyon. Palaging mataas ang tingin niya sa kanyang sarili at madalas niyang ipinagyayabang ang mga bagay na meron siya, lalo na sa mga taong hindi niya kasing tapang. Sa kabila nito, hindi may kakailang matapang at palaban siya. Laging handang ipagtanggol ang sarili sa anumang gulo, kahit pa ito'y siya mismo ang nagsimula. Sa kabilang banda, si Jerome ay kabaliktaran ni Edgar. Siya ay mabait, may mabuting puso at likas na mapagkumbaba. Hindi niya hinahayaang manaig ang galit o kayabangan sa kanyang isipan. Sa halip, mas pinipili niyang unawain ang sitwasyon at magpakita ng pasensya kaysa makipagtalo. Mahal niya ang kanyang pamilya at sa kabila ng pagkakaiba nila ni Edgar, nananatili siyang matiisin at patuloy na nagpapakita ng respeto dito. Habang binabagtas nila ang mahabang daan patungo sa probinsya, hindi nila alam na sa bakasyong ito may isang pangyayaring magbabago sa kanilang relasyon. Isang pagsubok na susukat sa kanilang pagkatao at tunay na pagkakaibigan bilang magpinsan. Ano yung mga dala mo, pinsan? Bakit ang dami mong baon na pagkain? Mukhang magpipiknik ka sa biyahe ah. Natatawang sita ni Edgar sa pinsan na si Jerome nang mapansin nito ang dala niyang maraming pagkain. "Oo pinsan, kailangan magdala ng mga pagkain. Ang sabi kasi ni Tito Abner, wag na wag daw tayong bibili ng mga anumang pagkain sa madadaanan natin, kahit saang lugar sa probinsya." Tugon ni Jerome. Ha? Bakit naman? Ano namang pamahiin niyang pakulo ni Tito? Ay, sila talaga mga taga-probinsya. Ang daming alam. Bawal nun, bawal neto. Di magugutom tayo kung hindi tayo bibili ng pagkain habang nasa biyahe. Depensa ni Edgar. Problema ba yun? Di mag-share-share na lang tayo dito sa mga dala kong pagkain. Ang dami naman neto eh. Saka sinadya ko talagang dagdagan to para sa ating dalawa. Tiyak, aabot na to hanggang sa makarating tayo doon kina Tito Abner. Mahabang pahayag ni Jerome. Di sige. Pero kapag may nagustuhan akong bilhin sa mga may hintuan natin, huwag mo akong pipigilan ha. Siyempre, baka may iba akong magustuhan na pagkain na wala sa mga dala natin. Pagpapatuloy naman ni Edgar. Wala namang problema dun pinsan, pero sana hanggat maaari, huwag ka na lang talagang bumili sa kahit saan. Lalo na kapag nasa parte na tayo ng probinsya. Pagpapatuloy na paalala ni Jerome sa pinsan. Tinawanan lamang naman ni Edgar ang mga sinabi ni Jerome. Napapailing pa ito nang muling ibaling ang tingin sa bintana at tumanaw sa kagandahan ng paligid na kanilang dinaraanan. Kasalukuyan silang nasa pampasaherong bus ng mga oras na yon. Hindi na rin muli pang nagsalita si Jerome, sa halip ay itinuon na lamang niya ang sarili sa pagbabiyahe. Ganoon din si Edgar ay hindi lamang kumibo habang nakatuon ang paningin sa daan na kanilang binabaybayan. Hindi naman nila namalayan na kapwa nakatulog na pala sila sa biyahe. Marahil ay napagod ang kanilang mga mata sa pagtingin sa paligid, kaya hindi inaasahang mahimbing silang nakatulog. O sa mga gustong kumain at magbanyo dyan, narito na tayo sa unang istasyon ng kainan. Maaari na kayong bumaba muna. 20 minuto lang tayo dito at tutuloy na tayo sa biyahe. Narinig nilang sigaw ng konduktora nang ihinto ng tsuper ang bus sa isang kainan na hindi pamilyar sa kanila. Pupungas-pungas naman na idinilat ang mga mata ni Edgar bago tila naiinis na nagsalita. Ano ba naman yan? Ang sarap-sarap ng tulog ng tao eh. Istorbo naman. Reklamo niya na hindi nakalagpas sa pandinig ng tsuper. Iho, kung ayaw mong kumain at gusto mong matulog na lamang, wala namang mapipigil sa'yo. Hindi lang naman ikaw ang pasahero nitong bus.
Kaya kung anong gusto mong gawin sa loob ng bus, gawin mo na lang, bahala ka. Tila naiinis na turan nito sa kanya. Sa halip na sumagot ay padabog na tumayo na lamang si Edgar sa kanyang upuan at kinuha ang wallet sa bag at saka niyaya ang pinsan na si Jerome upang bumaba at magbanyo. Hayaan nyo na ang pinsan ko. Huwag nyo na lang siyang sagutin. Baka pagod lang siya dahil sa mahabang biyahe. Ang kunwaring saway ni Jerome, ngunit sa totoo lang ay nainis din siya sa paraan ng pagsasalita ng kanyang pinsan. Matapos nilang sabay magbanyo ay inilabas na ni Jerome ang kanyang mga baon na pagkain sa isang lamesa upang mapagsaluhan nilang dalawa. Ngunit nang mapatingin si Edgar sa estante ng mga tindang ulam ay may nakita siyang putahe ng bopis na siyang paborito niya simula pa noong bata. Wow, bopis! Buti na lang meron dito. Hintayin mo na lang ako dito sa lamesa natin, pinsan ha. Bibili lang ako ng bopis. Masayang bulalas ni Edgar at kaagad nang tinungo ang bilihan ng mga ulam. Hindi na siya napigilan pa ni Jerome sapagkat tila isang kidlat iyon sa bilis ng kanyang lakad at nakarating sa mismong tindahan. Nang matapos na silang kumain ay tila tuwang-tuwa si Edgar dahil sa labis na kabusugan. Gumamit pa iyon ng toothpick habang naghihintay sa pagtawag ng konduktor bilang hudyat ng kanilang pagpapatuloy sa biyahe. Maya-maya ay isa-isa nang nagsiakyatan sa bus ang mga kasamahan nilang pasahero. Sinenyasan na rin siya ni Jerome na umakyat na doon at sumunod naman siya rito. Nang matiyak ng konduktor na kompleto na ang mga pasahero ng bus, ay nagpatuloy na sila sa pagbabiyahe. Habang nasa biyahe sila, ay nagsalita si Edgar. Akala ko ba merong mangyayari sa akin kapag bumili o kumain ako ng pagkain galing sa mga tindahan dito? Bakit wala namang anumang kakaiba sa akin? Sabi ko naman sa'yo lumang pamahiin lang yun ng mga matatanda. May pang-uuyam niyang wika. Alam mo pinsan, sa totoo lang, hindi yun ang kasabihan at paniniwala na yun Mas mabuti pa rin yung kung susundin natin, hindi ba? Wala naman siguro mawawala kung maniniwala. Tugon naman ni Jerome. Sus, yung mga palpak na paniniwala na yan ang dahilan kaya walang pag-usad ang buhay ng tao. Naiiwan lang sa takot ng nakaraan. Pakli naman ni Edgar sa sinabi ng pinsan. Dahil sa salitang iyon ni Edgar ay hindi na muli pang nagsalita si Jerome at mas pinili na lamang na itutok ang atensyon sa kanilang biyahe. Batid niya na hindi magpapatalo ang pinsan sa usapan at hindi nito gusto na kinukontra siya sa anumang opinyon. Nagpatuloy ang mahabang biyahe. Ng mga oras na iyon ay halos mag-aalas 9 na ng gabi, kaya naman ang ibang pasahero sa loob ng bus ay pawang mga tulog na at ang iba naman ay abala sa kalikot ng kani-kanilang mga telepono. Tanging mahina at banayad na musika lamang ang nagmumula sa radyo ng bus ang maririnig sa loob. Maya-maya isang bata ang narinig nilang umiiyak. Iyon ang batang nasa edad 2 taong gulang pa lamang at anak ng isa sa mga pasahero na kasamahan nila. Kaagad iyon pinatahan ng ina at kinarga upang libangin at tumigil sa pagpalahaw. Ilang minuto pa ang lumipas ay nagpatuloy pa rin sa pag-iyak ang sanggol. Kaya naman, isang matandang ali na nakaupo sa kabilang panig ang nagrepresenta na kunin ang bata upang ipaghele. Ayon dito, tila naghahanap ito ng init ng yakap ng isang lola. Ibinigay naman iyon ng ina ng bata sa matanda at ilang sandali lamang ang lumipas matapos niya iyong kargahin ay himalang tumahan ang sanggol sa pag-iyak at kaagad na nakatulog. Nang matiyak ng matanda na lubusan ng nakatulog sa kanyang kandungan ang paslit, ay inaabot na niya iyon sa ina nito. Nagpasalamat naman ang ina ng bata at saka inabot iyon upang siya naman ang magkarga. Pagkuhan ay nagsalita si Edgar. Ay, buti naman at nanahimik na yung batang yun. Nakakarindi, iyak ng iyak parang kulang sa alaga ng magulang. Inis na sambit niya. Nang marinig iyon ni Jerome ay bahagya niyang sinaway ang pinsan. Sabay naman silang napatingin sa kinaroroonan ng matanda na nagpatahan sa bata at nang makita nila ay nakatitig rin ito kay Edgar ng masama
at tila ba may nais sabihin. Ilang oras pa ang lumipas ay muli silang huminto sa ikalawang istasyon na kainan. Sa pagkakataon na iyon ay 30 minuto ang ibinigay sa kanila ng tsuper upang magkaroon ng karagdagang oras para sa pamamahinga at paggawa ng mga personal na bagay. Kumain po muna yung mga nagugutom. Magbanyo na rin yung mga kailangang magbanyo. 30 minuto lang tayo dito at magpapatuloy ulit sa biyahe. Pasigaw na paalala ng konduktor nang iyon ang ilaw sa loob ng bus. Kaagad namang nagsikilos ang mga pasahero upang bumaba at nagkanya-kanyang nagpunta sa naturang kainan. Ang iba naman ay nagsipasok sa banyo habang si Jerome ay abala sa paghahanda ng kanilang pagkain na dala. Maya-maya pa niyaya siya ni Edgar para magbanyo. Pinsan, tara, samahan mo muna ako sa banyo. Mamaya na tayo kumain. Pagyaya niya rito. Sige na, mauna ka na. Ihahanda ko lang tong mga pagkain natin. Para pagbalik mo ako naman ang magbabanyo. Tugon ni Jerome habang iniisa-isa ng ilatag ang mga plato at kutsara na dala nila. Kaagad namang tumalima si Edgar at tinungo ang banyo. Naiwan naman si Jerome at tinapos na ang mga pagpeperpera ng mga kailangan nila sa mesa. Hindi na rin nila kailangang bumili pa ng tubig dahil maging iyon ay meron siyang dala. Nang makabalik mula sa pagbabanyo si Edgar ay siya naman ang pumalit sa lamesa upang bantayan ang mga gamit nila ni Jerome. Samantalang si Jerome naman ang nagtungo sa palikuran. Habang nakaupo siya doon at hinihintay ang pagbabalik ng pinsan, may isang matandang babae ang lumapit sa kanya. Iyon ang Ali kanina sa loob ng bus na nagpatahan sa sanggol na umiiyak. Nagsalita ito ng tila may kahulugan. Ikaw, iho, mag-iingat ka sa mga kilos at galaw mo. Dayo ka pa naman. At ang mga katulad mong dayo na suwail, ang paboritong gantihan ng mga aswang na mangyayanggaw at mga mambabarang para parusahan. Seryoso ngunit halos pabulong na wika ng babae. Po, ano pong sinasabi ninyo? Teka, hindi ba kayo yung Ali na nasa kabilang palig na upuan? Yung nagpatahan sa batang umiiyak kanina? Balik tugon naman niya rito. Oo, ako nga. Basta tandaan mo ang mga sinabi ko sa'yo. Kung dadayo ka sa mga ganitong lugar, lalo na sa mga liblib na bahagi ng probinsya, kailangan mong makisama ng maayos at iwanan ang mga masamang ugali kung saan ka man ang galing. Dagdag pang muli ng Ali. Bakit naman po ninyo nasabi na masama ang ugali ko? Hindi pa naman ninyo ako lubos na nakikilala at ngayon nga lang tayo nagkita eh. Tila nangiinsultong wika naman niya rito. Nakikita ko sa bawat kilos mo ang iyong pag-uugali. Hindi ka katulad ng iyong pinsan na sa lahat ng bagay at lahat ng asal mo na iyan ay maaari magpahamak sa iyo. Maniwala ka sa akin at huwag mong basta-bastang babaliwalain ang mga sinasabi kong ito. Tila may pagbabantang turan nito at matamang nakatitig sa kanyang mga mata. Pasensya na po ha, pero hindi po ako naniniwala sa mga aswang at mga mambabarang na sinasabi po ninyo. Hindi pa naman kasi ako nakakakita ng mga ganyan eh. Pagtanggi niya sa usapan na. Kung hindi ka naniniwala sa mga yon, marahil ay maniniwala ka kung isang engkanto ang makabati sa'yo. O siya, sige na, aalis na ako at malapit na dito ang aking bahay. Maghahating gabi na kaya kailangan ko nang makauwi. Hindi na ako sasabay sa kasunod na biyahe. Mag-iingat kayo, lalong-lalo ka na. Mahabang pahayag ng matanda na may halong kakaibang tinig at ibig sabihin. Matapos iyon sabihin ay tuluyan na iyong umalis sa kanyang harapan. Sinundan niya lamang iyon ng tingin at nagulat pa siya nang kalabitin ni Jerome ang kanyang balikat. Hoy pinsan, ang layo ng tingin mo ah. Sino bang tinitingnan mo dyan? Untag nito sa kanya. Wala naman pinsan. Halika na, kumain na tayo. Medyo nagugutom na kasi ako eh. Saka baka kulangin tayo sa oras. Maang-maangan na tugon niya habang tila nauutal. Kaagad naman silang kumilos upang kumain na. Maya-maya ay hindi makatiis si Edgar at tumayo iyon. Ngunit bago pa siya umalis
ay tinanong niya ang kanyang pinsan. Gusto mo ba ng soft drinks, pinsan? Para maisabay na kita sa pagbili. Tanong nito. Ayoko. Sige na, ikaw na lang. Alam mo namang sinabi ko sa sarili ko na hindi ako iinom o kakain ng kahit anumang mula sa tindahan dito. Kaagad na sagot ni Jerome. Ang corny mo talaga kahit kailan. Bahala ka nga. Sige, ako na lang ang iinom. Medyo naiinis at natatawang turan ni Edgar. Ilang sandali pa ay nakabalik na kaagad ito sa kanilang lamesa, bitbit ang isang bote ng inumin. Nang makita ni Edgar na bukas na iyon, ay nag-alala siya at tinanong niya ang pinsan. Pinsan, bakit hinayaan mo na sila ang magbukas ng bote na yan? Dapat ikaw na lang mismo ang nagbukas. Malay ba natin baka mamaya meron silang nilagay dyan? Pabulong na turan ni Jerome. Nawawala ka na ba sa sarili mo? Natural bubuksan nila yan. Paano ko naman maiinom kung sarado, hindi ba? Saka paano ko naman ito mabubuksan? May dala ba tayong pambukas ng bote? Ikaw talaga, pinsan, napaka-weirdo mo eh. Natatawa ngunit medyo naiinis na turan ni Edgar. Nangangamba lamang ako para sa'yo. E di sana, hiniram na lang natin kanina yung pambukas, tapos ikaw na mismo ang gumawa. Giit muli ni Jerome. Ewan ko sa'yo. Diyan ka na nga muna. Baka pag-iusin mo na, baka iwan tayo ng bus. Kita na lang tayo sa loob. Naiinis na paalam nito kay Jerome. Naiwan naman na mag-isa si Jerome sa lamesa upang tapusin ang kanyang kinakain. Nang matapos ay kaagad niyang iniligpit iyon at itinapon sa basurahan ang mga kalat ng kanilang pinagkainan. Kasunod nun ay umakyat na siya sa bus upang doon hintayin ang pinsan na kasalukuyang nagsisigarilyo sa isang sulok ng lugar. Samantala, habang nasa isang panig naman si Edgar at inuubos ang kanyang yosi na nasa kanyang bibig, ay hindi niya maiwasang isipin ang mga sinabi ng Ali na nakausap niya kanina. Ano kayang ibig sabihin ng matanda na yun? Aswang na mangyayanggaw? Mambabara? Tapos inkanto? Nawawala na yata siya sa kanyang katinuan eh. Akala niya yata mauuto niya ako. Hindi porkit taga Maynila ako eh, gagawin niya akong tanga-tanga dito sa probinsya. Bulong niya sa kanyang sarili habang natatawa at napapailing-iling pa. Ang mga pasahero dyan, akit na lahat sa bus. Aalis na tayo. Medyo malayo-layo pa ang biyahe natin. Ang huling istasyon ng kainan ay mararating natin makaraan ng 4 na oras. Sigaw ng konduktor ng kanilang sinasakyan na bus upang ipunin ang mga pasahero at muling ipagpatuloy ang kanilang pagbabiyahe. Muling nagpatuloy ang biyahe. Nang mga oras na iyon ay lampas hating gabi na. At ang kasunod na istasyon ng kainan na kanilang hihintuan ay mararating nila sa ganap na alas 5 ng umaga. At dahil walang magawa habang umaandar ang bus, ay ipinasya ni Jerome na kunin ang kanyang headset sa baga at nakinig na lamang ng musika. Hindi na kasi pinagana ng tsoper ang radyo sa loob ng sasakyan bilang respeto sa mga nais magpahinga at matulog. Habang si Edgar naman ay abala sa pagtingin sa kanyang telepono at paminsan-minsan ay patawa-tawa pa dahil sa mga napapanood mula doon. Nasa ganoon silang gawain nang biglang nagpreno ang driver at inihinto ang bus. Sa labis na pagkagulat ay napasigaw ang mga naroroon kasabay ang galit na reklamo ng mga kalalakihang kamuntikan ng mahulog sa kanilang kinauupuan. Habang sina Edgar at Jerome naman ay halos mauntong sa harapan ng upuan na kanilang kinaroroonan. Takang nagsitayuan ang mga tao upang alamin kung ano ang nangyari at biglang nagpreno ang tsopera. Ngunit tila tulala ito at pawis na pawis na nagsalita bago tila kinakabahan na tumingin sa paligid. Anong nangyari sa'yo, pre? Bakit bigla kang nagpreno? May lalaking biglang tumawid eh. Hindi ko kaagad nakita. Humihingal na sambit ng tsopera. Ha? Meron ba? Wala naman ako nakita. Kanina pa ako nakatitig sa kalsada. Baka namamalikmata ka lang o kaya naman ipagod ka na. Sige, ako na muna ang magmamaneho. Pagre-representa ng konduktora. Matapos iyon ay muli na silang nagpatuloy sa biyahe.
Bagamat nagtataka ay hindi maiwasan ni na Edgar at Jerome na mag-isip kung totoo nga ba ang nakita ng tsuper na lalaking tumawid o baka pagod lang ang kanyang nararamdaman. Naging maayos naman ang biyahe matapos ang tagpong yun. Muli, hindi inaasahan ng dalawa na makatulog sila sa mahabang paglalakbay. Nagising na lamang sila nang marinig nila na sumigaw ang konduktor. Huling istasyon na po tayo ng kainan. Bumaba na po ang mga gusto pang kumain. Dagat na po ang kasunod nito at tatawid na tayo sa Alinsamar. Paliwanag nito habang inisa-isa na suriin ang mga pasahero. At dahil hindi naman sila nagugutom ng mga oras na iyon, ay nagpasya na lamang silang magbanyo at umihi na lamang. Hindi na rin nila dinala ang mga pagkain dahil wala naman silang balak na tikman pa ang mga yon. At dahil baguhan sila sa lugar, ay hindi pamilyar sa kanila kung nasaan nakapwesto ang banyo. Ngunit maya-maya ay biglang may naalala si Jerome nang kinapa niya ang kanyang bulsa at naiwan ang kanyang telepono sa bag. Tinais niya iyong balikan sa pag-aalala na baka makuha iyon ng iba. Kaya naman naiwan na mag-isa si Edgar habang pilit na hinahanap ang banyo. Nang gumaling siya sa kabilang panig ng lugar ay may nakita siyang tila isang daanan patungo sa likuran. Naisip niya na baka iyon ang lagusan papunta sa banyo. Kaagad niyang pinuntahan iyon at nang naroon na siya ay nakita niya ang isang lalaki na nakatayo habang nakatalikod at nakapamulsa. Nakasuot iyon ng purong puti at tila may tinatanaw sa malayo. Kuya, dito po ba ang banyo? Tanong niya sa lalaki na nakatalikod pa rin. Ngunit nakailang ulit ng tanong na siya ay hindi iyon nagsalita at tila hindi nito naririnig ang kanyang sinasabi. Kaya naman galit na kinalabit na niya iyon upang kunin ang atensyon. Hoy, bingi ka ba? Ang sabi ko kung dito ba ang daan papunta sa banyo. Galit na angil niya rito. Dahan-dahan naman na humarap sa kanya ang lalaki at sa halip na sagutin nito ang tanong niya ay tumitig lamang ito ng masama sa kanya. Bakit ang sama ng tingin mo sa akin? Gusto mo ba ng away? Huwag mo kong susubukan dahil kahit hindi ako taga rito, hindi kita uurungan. Galit na paghamon niya rito. Nanatili naman na nakatitig lang sa kanya ang lalaki at walang kupurap-purap ang mga mata nito na nakatutok sa kanyang mga mata. Dahil sa inis ay nagpatuloy na lamang siya sa nais niyang puntahan at sa wakas ay nakita na nga niya ang banyo sa dulong bahagi ng lugar. Nang matapos siya at muling dumaan doon, ay wala na ang lalaking nakita niya kanina. Napangiti na lang na lumakad siya upang muling bumalik sa bus. Paglabas niya sa naturang daanan ay nasalubong niya ang babae na isa sa mga bantay sa tindahan at tinanong niya iyon. Ate, sino yung nagbabantay sa banyo ninyo? Yung lalaki? Bakit hindi nagsasalita? Pipi ba yun o bingi? Natatawa at nang iinsultong tanong niya rito. Napakunot noon naman ang babaeng tinanong niya bago nagsalita at tila takang-taka. Po, sino pong bantay? Wala naman pong bantay sa banyo. Saka hindi naman kailangan bantayan yun. Kasi labas-pasok lang naman ang mga pasahero na gumagamit nun. Tugon ng babae. Sa sinabing iyon ng babae ay tumawa ng malakas si Edgar at tila nangaasar na nagsalita. Hindi na bali na nga lang. Pare-pareho pala kayong tanga dito eh. Yung isa bingi, tapos ikaw naman. Ang hina makaintindi. Nagsama-sama pa talaga kayo dito ha. Pang-uuyam na turan niya. Pinsan, tama na nga yan. Ano bang nangyayari dito at nakikipagtalo ka dyan? Saway ni Jerome na hindi niya napansin na naroon na pala at kanina pa nakikinig sa usapan nila ng babae. Wala yung pinsan. Yung mga bantay kasi dito eh, ang tanga-tanga. Simpleng tanong lang, hindi nila masagot. Kaya naman pala, halos walang kumakain dito. Ipugad naman pala to ng mga gonggong. Galit at nang iinis na wika bago lumakad patungo sa kinaroroonan ng bus. Sige pinsan, mauna na ako. Akyat na ako ng bus. Sumunod ka na lang ha, at baka mahawaan pa ako ng katangahan ng mga tao dito. Napapailing at nambubuskang turan pa nito.
Nang tuluyan ng makaalis ang pinsan ay humingi ng despensa si Jerome sa babae dahil sa kahihiyan na ginawa ni Edgar. Ngunit hindi naman nagalit ang babae at sa halip ay sinabi nito na naiintindihan niya ang inaasal nito. Matapos ang ilang minutong paghihintay sa iba pa nilang kasamahan na pasahero ay muli nang nagpatuloy ang biyahe. Habang nasa daan ay hindi na maganda ang pakiramdam ni Edgar. Nagsimula nang sumakit ang kanyang ulo at nakadama siya ng matinding pagkahilo. Ngunit hindi niya iyon sinabi sa pinsang si Jerome sa pag-aakalang dulot lamang iyon ng matinding pagod dahil sa haba ng kanilang biyahe. Kaya naman pinilit na lamang niyang libangin ang sarili sa pamamagitan ng pagiging abala sa panonood sa kanyang telepono. Ilang saglit pa ang lumipas ay hindi niya na nakayanan ang sama ng pakiramdam at hindi na napigilang magsuka. Mabuti na lamang at kaagad niyang nakuha ang supot na dala at doon inilabas ang lahat ng kanyang kinain. Laking gulat ni Jerome nang makita ang nangyari sa kanyang pinsan. Hindi niya maiwasang mag-alala habang inaasikaso ito at hinahagod ang likuran. Naagaw na rin ang atensyon ng mga iba pang pampasahero na naroon, kaya naman ang ilan sa mga yon ay nag-abot sa kanya ng mga maanghang na langis upang langhapin. Ilang saglit pa ang lumipas ay naging maayos naman ang kanyang pakiramdam. Kaya naman minabuti ni Jerome na patulugin na muna siya upang makapagpahinga ng maayos. Ngunit ilang minuto pa lamang ang nakakalipas nang makatulog ito ay muli siyang nagsuka at halos hindi na matigil ang kanyang pag-ubo. Natataranta naman si Jerome at hindi alam ang gagawin ng mga oras na iyon. At dahil nga nagkagawa ng iskandalo ang komosyon na iyon, ay nagmagandang loob ang tsoper na ihinto ang bus sa madadaanan nilang tindahan upang doon ay bumili ng gamot. Nang makabili ng gamot ay nagpasalamat naman si Jerome sa tsoper at konduktor. Humingi din siya ng pasensya sa mga pasahero dahil sa pagkakaantala ng kanilang biyahe. Kaagad naman niyang ipinainom ang gamot sa pinsan. Sa wakas ay tuluyan namang naging maayos ang kalagayan ni Edgar matapos ang mga gamot na kanyang ininom. Nang makababa na sila sa bus, ay kinailangan naman nilang sumakay sa maliit na barko upang makatawid sa dagat patungo sa bayan ng Allen sa lugar ng Samar. Ngunit nang nasa barko na sila ay muling inatake at hindi ka nais-nais ang pakiramdam ni Edgar at doon ay halos hindi na siya makagalaw dahil sa labis na panghihina dulot ng madalas na pagsusuka. Nakakaranas na rin siya ng pagdudumi. Kaya naman makailang ulit siyang pabalik-balik sa banyo ng barko. Mabuti na lamang at halos 2 oras lamang ang kanilang biyahe sa barkong iyon patungo sa bayan na kanilang pakay. "Kaunting tiis na lang, pinsan. Malapit na tayo sa bayan ni Tito Abner." Nag-aalala at naaawang turan niya sa pinsan. Nang galing sila sa banyo habang akay-akay ito pabalik sa kanilang kinauupuan. Hindi ko na yata kaya, pinsan. Parang nanlalambot ang tuhod ko. Masakit din ang kalamnan ko. Ano kaya tong nangyayari sa akin? Hinang-hinang boses na wika ni Edgar. "Kung ano man niyang nagaganap sa'yo, natitiyak ko na si Tito Abner lang ang makapagbigay ng tamang kasagutan. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano pa. Malapit na tayong makarating sa kanya." Pagbibigay lakas loob niya sa pinsan. Ang tinatawag nilang Tito Abner ay ang kanilang tiyuhin na kilalang dalubhasa at isang magaling na albularyo sa lugar nito. May kakayahan din itong kumausap ng engkanto at elemento at palayasin iyon sa katawan ng sino mang biktima. Namumutla, hinang-hina at matamlay na si Edgar nang sa wakas ay tuluyan na nilang narating ang lugar na kanilang tiyuhin kung saan ay doon nila planong magbakasyon sa loob ng 1 linggo. "Anong nangyari sa kanya?" Taka at gulat na tanong ng kanilang tiyahin na si Tia Sela nang mamataan ng kanilang pagdating at nakita ang itsura ni Edgar. Bagamat puno ng pangamba ay nagawa pa rin nilang makapagmano sa kanilang tiyahin na siyang sumalubong sa kanila. "Mano po, Tia, hindi nga po namin alam kung anong nangyari sa kanya eh. Basta na lang sumama ang pakiramdam niya habang nasa biyahe kami. Tapos ayan,
Suka siya ng suka at nagdudumi. Paliwanag ni Jerome. Kaawaan kayo ng Diyos. Sus naman ang mga batang ito, oh. Ngayon na nga lang ulit kayo nagkita-kita sa ganitong sitwasyon pa. O siya, sige. Maupo na muna kayo dyan at ipaghahanda ko kayo ng makakain. Tugon naman ni Tia Celia nila. Magtatanong na sana si Jerome kung nasaan ang kanilang tiyuhin, ngunit hindi niya na iyon na ituloy nang biglang lumabas iyon sa kwarto at nagulat sila sa sinabi nito habang nakatitig sa nangihina na si Edgar. Naingkanto ka, Edgar. Ay, nangyari ito habang kayo ay nasa istasyon ng kainan sa parting Bicol. Pagtatapat ng kanilang tiyuhin. Nakasuot iyon ng sando na kulay abo. Palaging may nakapatong na kulay pulang panyo sa balikat at may kwintas na San Benito na nakasabit sa kanyang leeg. Matangkad ito at may itsura, kayumanggi ang kulay ng kanyang balat at tiyak ang bawat pagkilos at galaw. Sa narinig na iyon, bagamat nangihina, ay nagawang magtanong ni Edgar dahil sa labis na pagtataka. Sa gitna ng hirap na boses ay itinanong niya sa kanyang tiyuhin kung paano nito nalaman ang nangyari sa kanya. Baka nakakalimutan ninyo, isa ako sa mga magagaling na manggagaway sa lugar na ito. Kaya huwag ka nang magtaka kung paano ko nalaman. Kailangan ka magamot sa lalong madaling panahon bago pa mahuli ang lahat. Seryosong tugon naman ito sa kanila. Muli ay pumasok iyon sa kwarto at nang paglabas ay may dala na itong mga kagamitan at abubot na hindi nila alam kung para saan. Tamang-tama naman na nakabalik na ang kanilang tiyahin at may bitbit itong mga kakanin para sa kanilang merienda. Lumapit sa kanya ang tiyuhin habang hawak nito ang maliit na libretang kulay pula at umusal ng tahimik na dasal at orasyon. Tila bumubulong iyon sa ulunan ni Edgar bago nagsindi ng tabako at ibinuga doon ang kaunting usok na lumalabas mula sa kanyang bibig. May kinain o ininom ka ba sa mga nadaanan ninyong istasyon na kainan? Seryosong tanong ng kanilang tiyuhin. Opo tito, sa unang istasyon ng kainan bumili siya ng bopis kasi paborito niya yon. Tapos sa ikalawang istasyon naman bumili siya ng inumin at hinayaan niya na yung mga bantay doon ang mag-alis ng takip. Pagsasalaysay ni Jerome sapagkat wala nang kakayanang magsalita pa itong si Edgar. Hindi nyo dapat ginawa yun. Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa inyo? Bago kayo bumiyahe ay tumawag ako sa inyo na wag kayong bibili ng anumang pagkain o inumin sa bawat kainan na madadaanan ninyo sa probinsya. Matigas talaga ang ulo mo, Edgar. Kahit nung bata ka pa lamang, ganyan ka na sa mga magulang mo. May paninermon na wika ng kanilang tiyuhin. Abner, hayaan mo na. Huwag mo nang kagalitan at alam mo nang hindi maganda ang lagay ng bata Gamutin mo na lang si Edgar at nang makakain ng maayos at makainom ng gamot. Awat naman ng kanilang tiyahin dito. Napabuntong hininga na lamang ang kanilang tiyuhin at nagpatuloy sa pag-oorasyon. Ilang minuto pa ang ginawa niyang iyon bago tuluyang matapos. Sela, kuha mo nga ako ng mga dahon ng alagaw at pakuluan mo na rin iyon para mapainom natin sa kanya. Mahinahon na utos niya sa asawa. Nang makabalik ito ay dala na niya ang dahon at kaagad ng diretso sa kusina upang ilaga ang mga yon. Hindi lang dahil sa iyong nakain at nainom kung bakit mo naranasan ito, Edgar. Tatapatin na kita. Naingkanto ka at hindi basta-bastang ingkanto ang iyong nakasagupa sa lugar na iyon. Isang maharlikang ingkanto ang iyong nilapastangan sa pamamagitan ng iyong mga salita. Mahabang paliwanag ng kanilang tito Abner. Ha? Paano po nangyari yun, tito? Palagi naman kami magkasama ni Edgar kahit saan, habang nasa biyahe at sa bawat istasyon na kainan. Pero wala naman ako matandaan na may nakausap siyang ibang tao. Wala din naman siyang nagkukwento sa akin na may nakita siyang kakaibang nilalang. Mahabang pahayag ni Jerome na bakas sa tinig ang pagtataka at pag-aalala. Maaring ang ingkantong iyon ay siya lamang ang nakakakita. Ninais ng nilalang na iyon na ipakita ang kanyang sarili sa iyong pinsan dahil sa masamang ugali nito. Ang mga tao na may hindi magandang asal ang madalas nilang nais gawing biktima.
Pagpapatuloy na paliwanag muli ng kanilang tiyuhin. Yun po ang hindi ko alam, Tito. Kung may nakita nga siyang kakaiba habang naroon kami sa kainan kanina. Pero sa pagkakaalam ko, maayos pa ang kondisyon niya bago kami sumakay sa bus matapos ang huling istasyon na kainan na aming hinintuan kanina. Muling sambit ni Jerome na tila binabalikan sa isip ang mga naganap sa kanilang biyahe. Bueno, hayaan na lang muna natin siya makapagpahinga matapos makainom ng nilagang alagaw. Kapag medyo bumuti na ang kanyang pakiramdam, ay kakausapin ko siya ng maayos upang sabihin sa akin kung ano ang nakita niya habang papunta kayo dito. Sa ngayon ay magpahinga na muna kayo. Alam kong pagod kayo mula sa mahabang paglalakbay. Mahabang pahayag ni Tito Abner bago iniwan na sila nito at muli nang bumalik sa silid nila ni Tia Celia. Makalipas ang ilang araw matapos siyang gamutin ni Tito Abner, ay tila mas lalong naging malubha ang kondisyon ni Edgar. Tila ba hindi iyon ang lunas na hinahanap ng kanyang katawan upang gumaling ng lubusan. Mukhang matindi ang galit sa iyo ng engkanto na winalang galang mo, Edgar. Ngayon magtapat ka sa akin. Meron ka bang kakaibang naengkwentro noong magbabiyahe kayo papunta rito? Mga tao, mga hayop o anumang mga bagay na kakaiba? Wala ka bang nakasagutan o nakaaway na hindi mo kilala? Sunod-sunod na tanong ng kanilang tiyuhin. Ang tanging naaalala ko lamang po, Tito, yung isang matandang ali na nagsabi sa akin na mag-iingat daw ako. Kasi ako daw ang paborito ng mga mambabarang at mga engkanto na bibiktimahin dahil sa aking pag-uugali. Pagsasalaysay ni Edgar nang medyo nakakapagsalita na siya. Ang matandang iyon marahil ay isang instrumento para bigyan ka ng babala at paalala. Bukod sa kanya, meron ka pa bang kakaibang nakita? Pagpapatuloy na tanong ng muli ng kanilang Tito Abner. Tapos po, yung nasa huling istasyon na po kami ng kainan, may napagtanungan po akong isang lalaki na hindi nagsasalita. Nakatingin lang siya sa akin ng masama pero aaminin ko po, may mga nasabi akong hindi maganda sa kanya at lalo siyang nagalit sa akin. Pero nang bumalik ako, wala na siya doon sa pwesto niya. Pagpapatuloy pa niya. Ang lalaking nakita mo at winalang hiya mo ay isang engkanto, Edgar. Hindi niya magawang magsalita dahil ang bawat binibitawan niyang sagot ay may kalakip na sumpa. At pinipigilan niya ang kanyang sarili na gawin iyon. Ngunit pinilit mo siyang galitin, kaya nagawa niyang isumpa ka at iparanas sa iyo ang kanyang galit. Mahabang paliwanag muli ng kanilang tiyuhin. Anong maaari natin gawin ngayon, Tito? Maalis pa ba ang sumpa at pot ng engkanto na nagalit kay Edgar? Nangangambang tanong ni Jerome sa tiyuhin. Sigurado ako may magagawa ko para alisin ang sumpang bumabalot sa kanya dulot ng galit ng isang engkanto. Ngunit kailangan niyang isabay ang pangako na hindi na muling magiging lapastangan at salbahe sa kahit na kanino man, maging sa mga hindi natin kakilala o hindi ninyo kauri. Pagsisiguradong tugon ni Tito Abner. Oo po, Tito. Nangangako po ako na hindi na uulitin ang mga ginagawa at sinasabi ko mula sa ngayon. Magiging mas mabuti na akong tao at iisipin ko ng damdamin ng iba bago ako magbitaw ng mga salita. Hirap na boses na sagot ni Edgar. Matapos iyon sabihin ay kaagad nang inihanda ng kanilang tiyuhin ang kakailanganin niya upang kontrahin ang engkanto na siyang nagpapahirap sa kanyang pamangkin. Kumuha siya ng banal na uling at dinurog iyon gamit ang banal na kalasag. Ang banal na kalasag ay ang kulay itim na krus na patulis, tayari sa metal at may mga nakaukit na banal na dasal. Sinindihan niya ang dinurog na uling kasama ang insenso at kamangyan. Nang tuluyan iyong umusok ay ipinaikot niya iyon sa katawan ni Edgar hanggang sa magpawisan ang binata. Halos mabasa na ang kanyang kasuotan sa kanyang katawan matapos ang ginawang pagsusuob na iyon. Medyo gumaan na po ang pakiramdam ko, Tito. Maraming salamat po. Pagpapasalamat na wika niya sa tiyuhin. Sana ituloy-tuloy na ang paggaling mo, pinsan. Nang sa ganun masulit naman natin ang natitirang araw ng bakasyon natin dito. Wika ni Jerome na pilit na pinapasaya ang tinig. Magpahinga ka na muna.
Hindi ka pa pwede magkikilos masyado. At kapag gumaling ka bukas, maaari ka nang makaligo sa susunod na araw. Maaari naman kayo manatili dito hanggang kailan nyo gusto. Turan ni Tito Abner na mababa at mahinahon ang boses. Ang buong akala nila ay tuloy-tuloy na ang mabuting kalagayan na iyon ng binata. Ngunit ng gabi rin na iyon ay tila isang bangungot para sa kanya dahil mas lumala pa ang kanyang kondisyon at wari hindi tumatalab ang anumang ginagawang panggagamot ni Tito Abner sa kanya. Tita, nasaan po si Tito Abner? Si Edgar po kasi inahapoy na naman ng lagnat. Nanginginig yung buong katawan niya tapos tumitirik yung mga mata niya. Hintakot na pagsusumbong ni Jerome nang puntahan niya ang tiyahin sa kusina habang ito ay nagluluto. Naku Diyos ko, nasa tumana pa ang tiyuhin ninyo. Pero sandali lang at ipapatawag ko siya sa kapitbahay. Ano ba naman itong nangyayari kay Edgar at tila na wala na yatang kagalingan? Nag-aalalang turan ni Tia Celia bago nagmamadaling lumabas ng bahay upang utusan ang kapitbahay na tawagin si Tito Abner nila. Nagpatuloy naman sa pagdidiliryo si Edgar hanggang sa maya-maya ay tila nangingisay na siya at umuungol sa kakaibang boses. Boses iyon ng nakakakilabot na animoy nagmumula sa ilalim ng lupa. Ilang minuto lamang ang lumipas, sa wakas ay humahangos na dumating ang kanilang tiyuhin at doon ay kaagad niyang tinungo ang kwarto upang kunin ang kaisa-isang anting-anting na gagamitin niya upang wakasan ang kasamaan ng engkanto na nasa loob ng katawan ng pamangkin. Nang makabalik ay hawak na nito ang isang tila pulseras na yari sa pilak at may kulay asul na bilugang bato sa gitna. Kumikislap ang bato na iyon kapag nasisinaga ng liwanag. Nang makalapit sa pamangkin ay kaagad niyang itinapat sa mukha nito ang pulseras at tila nasilaw iyon at nagtakip ng mga mata gamit ang kanyang braso. Habang galit na nagsalita, Hangal ang mag-aakala na mapapalis ninyo ako sa katawan ng batang ito. Sa akin lang ang katawan niya kapalit ng paglilibak at maghahamak niya sa akin. Galit na sambit ng nakakatakot na boses. Nagpupumiglas ito at nais kumawala ngunit mabilis na inalis ni Tito Abner ang kanyang sinturon mula sa bewang. Ang sinturon na iyon ay yari sa abaka at may mga nakalawit na iba't ibang uri ng anting-anting. Nang maigapos niya iyon sa katawan ni Edgar ay tila may malakas na pwersa na pumigil dito upang hindi makagalaw. Nakiusap ako sa iyo nitong mga nakaraang araw na tantanan mo na ang aking pamangkin at humingi na rin ako sa iyo ng tawad. Ngunit pinipilit mo talaga akong labanan ka sa marahas na paraan. At kung yun ang gusto mo, iyon din ang ibibigay ko sa iyo. Turan ng kanilang Tito Abner habang hawak pa rin ang pulseras at nakatapat sa mukha ni Edgar. Bigla ay nag-iba ang itsura ng binata. Naging nakakatakot ang mukha nun na tila may mga naglalabasang kulay itim na ugat at tila may mga sugat ang pisngi na may mga lumalabas na kung anong insekto. Ang pulseras na iyon ay ang pulseras ng kalasag na may kakayanang magpalayas ng anumang sumpa at anumang uri ng parusa na dulot ng mga masasamang elemento. Kaya naman iyon ang napiling gamitin ni Tito Abner upang makatiyak na tigilan na ng naturang engkanto ang kanyang pamangkina. Bitawan mo ko! Pakawalan mo ko! Huwag mo kong igapos! Hindi ako makagalaw, hayop ka! Hindi ka magtatagumpay sa kapangyarihan at sumpa ko! Galit na pag-atungal ng nilalang sa katawan ni Edgar. Ngunit sa halip na pakinggan iyon ay nagpatuloy lamang ang kanilang Tito Abner sa pag-oorasyon. Nagsimula iyon na manghina ang tinig hanggang sa palakas ng palakas at halos sumigaw na iyon sa pagkakabanggit ng bawat salita. Hindi naman nagpadaig ang naturang nilalang at mas nilakasan pa niya ang pag-angil na tila nais kumawala ang katawan ng binata at sumalakay anumang sandali, kasabay noon ay ang pag-ihip ng malakas na hangin. Nagpaikot-ikot iyon sa kabuuan ng bahay at natangay ang ibang mga kasangkapan na naroroon. Nagsilaglagan ang mga nakasabit na muebles at nagsigalawan ang mga puon na naroon sa altar ni Tito Abner. Sela, kunin mo ang bindita sa loob ng aking aparador. Magmadali ka! Pasigaw na utos niya sa asawa.
Akmang tutungo na sana si Tia Sela sa nasabing aparador, ngunit tila may kakaibang puwersa ang umahawak sa kanyang mga binti, dahilan upang mahirapan siyang lumakad. Idagdag pa ang napakalakas na hangin na nagpapaikot-ikot sa kanila. Ngunit unti-unti ay pinilit ng babae na makarating sa naturang aparador na sinasabi ng kanyang asawa. At sa wakas ay tagumpay niyang nakuha ang botilya ng banal na tubig na mula roon. Ihagis mo sa akin, Sela. Ngayon na! Pasigaw na utos ng kanilang Tito Abner, habang si Edgar naman ay nagpapamalas ng malakas at kagilagilalas na halakhak. Kahit magsama pa kayo, hindi niyo ako kaya! Dagdag pa niya sa malakas na boses. Nagpatuloy ang malakas na hangin sa paligid at halos liparin na ang lahat ng kasangkapan sa kanilang bahay. Maya-maya pa ay dumura ng kulay itim na likido si Edgar at pinuntirya nito si Tito Abner na ng mga oras na iyon ay hawak-hawak na ang butilya ng bindita matapos iyong ihagis sa kanya ng asawa. Ngunit mabilis ang ginawang pag-ilag ng lalaki, kaya naman nagagawa niyang iwasan ang mga likido na iyon na ang bawat matamaan na bagay ay tila nasusunog at nag-aabo. Nagpatuloy ang orasyon ni Tito Abner hanggang ang katawan naman ni Edgar ay patuloy na nakagapos ng sinturon na abaka at hindi iyon makagalaw. Tanging pagdura na lamang ang kanyang nagagawa at paghalakhak ng nakakarinding boses. Tito, mag-iingat po kayo. Mukhang asido yata ang dinudura niya. Nasusunog ang mga bagay na tinatamaan nito. Paalalang sigaw ni Jerome sa kanyang tiyuhin. Matapos ang ilang minutong pagdadasal at pagkumpleto ng mga orasyon ay narinig nila na unti-unting sumisigaw na tila nasasaktan ang boses na nasa loob ng katawan ni Edgar. Hindi. Hindi mo maaaring gawin to sa akin. Ayokong ikaw ang manaig sa laban natin na to. Hindi to maaari. Pasigaw na bulalas nito. Kung inaakala mo magwawagi ang kasamaan laban sa kabutihan, nagkakamali ka. Dahil ngayon pa lang, wawakasan ko na ang iyong maitim na plano. Matapang nasambit ng kanilang Tito Abner bago isinaboy sa katawan ni Edgar ang bindita mula sa maliit na botilya. Kagad namang nagsisigaw ang boses mula sa bibig ng binata at mas lalo iyong kumawala sa pagkakagapos. Ngunit hindi niya magawang sirain o putulin ang naturang sinturon na abaka. Ilang sandali pa ay dahang-dahang lumapit si Abner sa nagwawalang si Edgar at mabilis na isinuot sa braso niya ang pulseras ng kalasag na kanina lamang ay hawak niya. Nang tagumpay niyang maisuot iyon sa braso ng binata ay halos hindi nito magawa ang pagkilos. Tila ba napapaso ito sa kung anong mainit na bagay na nasa loob ng kanyang katawan. Maya-maya pa ay may kulay itim na usok na lumabas mula sa bibig ni Edgar at naghugis isang halimaw iyon, ngunit segundo lang ang lumipas ay tila tinunaw iyon at pinaghiwa-hiwalay ng hangin. Bigla ay naglaho ang malakas na hangin at tumahimik ang paligid. Naging maaliwalas ang lahat kasabay ng pagkawala ng malay tao nitong si Edgar. Kagad namang inalis ni Tito Abner ang nakatali sa katawan niya na sinturon na abaka. Ano nangyari sa kanya, Abner? Maayos na ba ang lagay niya? Nahihintakutang tanong ni Tia Celia sa kanyang asawa. Sana po nagtagumpay kayo na mapaalis yung engkanto na gumagambala sa kanya. May pangambang wika naman ni Jerome. Huwag kayong mag-alala. Ligtas na siya mula sa sumpa ng engkanto. Umalis na rin yun at inilagay ko siya sa dapat niyang kalagyan. Huwag na muna natin siyang aalisin sa kamay niya ang pulseras na yan hanggang sa sumapit ang ika-7 araw. Pagsisigurado ni Tito Abner sa kanila. Salamat naman sa Diyos. Hindi ako makapaniwala na nangyari ang mga bagay na ito ngayon. Tila nabunot ang tinik na wika naman ng kanilang Tia Celia. Ako man po hindi makapaniwala, Tia. Pero salamat dahil narito po si Tito Abner na siyang tumulong kay Edgar. Muling wika ni Jerome. Maya-maya ay bumalik na ang malay ni Edgar at nagising siyang umiiyak at nagwika ng salitang pagsisisi sa mga nagawa niya. Tito Abner, maraming salamat po sa lahat ng tulong ninyo ni Tia Celia. At sa iyo, Pinsan Jerome, maraming salamat din dahil hindi mo ako iniwan.
sa biyahe natin at hindi mo ko pinabayaan sa sitwasyon ko doon. Kung hindi kita kasama, baka hindi na ako umabot pa dito kina Tito Abner. Hinging paumanihin naman ng binata. Walang anuman yon, iho. Tao lang tayo at nagkakamali. Ang mahalaga yung alam natin kung kailan at paano natin itatama ang mga nagawa nating pagkakamali. Tugon naman ang kanilang tiyuhina. Ngayon na magaling ka na, Edgar, magpahinga ka na muna. At hanggang sa mga susunod na araw masulit pa ninyo ang bakasyon ninyo dito. Natutuwang wika ng kanilang tiyahina. Kahit anong mangyari pinsan, hindi kita iiwan at pababayaan. Alam mo namang tayo lang ang magkakasangga mulat sa pulpa nung pagkabata natin, hindi ba? Kaya magpahinga ka na dyan. At nang makapaglibot-libot tayo sa mga magagandang pasyalan dito sa Samar. Masayang sambit ni Jerome. Natapos ang usapan na iyon na lahat sila ay may ngiti sa mga labi, kalakip ng buong pusong pagtanggap sa pagkakamali ni Edgar. At ang pangako na magbabago na siya at iiwanan na ang masamang asal na kanyang nakasanayan. At dito po natatapos ang ating kwento. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Lumaki si Apolonio sa puder ng kanyang ina na si Milagros. Wala siyang kinilalang ama. Ang alam lang niya ay patuloy itong nagbibigay ng suporta, kaya maayos ang buhay nilang mag-ina. Kahit minsan ay hindi niya ito nakita o nakilala man lang. Tanging ang kanyang ina lamang ang may alam kung paano ito makontak o makita. Noong unay nagtaka si Apolonio, pero kalaunan ay natanggap na rin niya ang sitwasyon. Wala din siyang mga kapatid dahil ayon kay Milagros, kapag nagkaroon siya ng bagong asawa o pamilya, maaaring tumigil na sa pagsuporta ang ama ni Apolonio. Wala man ito sa kanilang tabi, ni minsan hindi nagsalita ng masama si Milagros tungkol sa ama ni Apolonio. Puro magaganda ang mga kwento kung paano ito magmahal, mag-alaga at magtrato sa kanya. Halatang mahal na mahal pa rin ng kanyang ina ang ama niya. Ngunit hindi maiwasang mag-isip ni Apolonio, kung totoo lahat ng iyon, bakit iniwan sila? Lagi lamang sinasabi ni Milagros na hindi sila iniwan ng kanyang ama. Laging nariyan ito, laging nagbabantay mula sa malayo. Isang bagay na hindi lubos mo unawaan ni Apolonio. Mula pagkabata, inaamin ni Apolonio na palagi niyang hinahanap-hanap ang presensya ng kanyang ama o kahit man lang ang pakiramdam na merong ama sa kanyang tabi. Lalo na tuwing nakikita niya ang kanyang mga kalaro o kaibigan na buo ang pamilya. Kaya kahit gaano pa kaayos ang kanilang pamumuhay dahil sa suportang pinansyal ng kanyang ama, hindi iyon kailanman naging sapat para kay Apolonio. Dahil para sa kanya, walang halaga ang kayamanan kung wala ang presensya ng taong inaasahan mong nariyan para umalalay at magparamdam ng pagmamahala. Ang presensyang matagal na niyang kinikimkim na sana'y nararamdaman niya. Isang araw pag uwi ni Apolonio mula sa paglalaro, nadatnan niya ang kanyang ina na tuwang-tuwa. Paglapit niya, nakita niyang hawak nito ang samot-saring gintong alahas. Nakakasilaw na kinang na animoy kayamanang ikinubli sa loob ng maraming taon na. Alam niyang galing iyon sa kanyang ama, kaya imbis na mainganyo o maintriga, nawalan siya ng interes. Hinayaan na lang niyang magdiwang ang kanyang ina dahil alam niyang iyon ang nagbibigay dito ng kasiyahan. At gaya ng nakasanayan, tinitignan lamang niya ito mula sa malayo. Tahimik na pinapanood ang kasiyahan ng ina habang siya naman ay muling nakaramdam ng kakulangan. Habang lumalaki si Apolonio, napapansin niyang may mga bagay na parang hindi pangkaraniwan. Sa bawat pag-idlip at pagtulog niya, halos palaging may isang bagay na bumabalik sa kanyang panaginip. Isang gintong ahas. Minsan, nakikita niya itong gumagapang sa ilalim ng kama. Minsan naman, bigla na lang itong lalabas mula sa isang hukay o ilog. Dahan-dahang tumitingin sa kanya, tila may gustong sabihin. Hindi ito nananakot, pero may kung anong bigat na dala ang presensya nito. Parang may tinatagong sikreto.
May mga bagay na bigla na lang siyang magigising na pawis. Kahit malamig ang hangin, tinitignan niya ang kisame. Nag-iisip kung bakit paulit-ulit ang parehong panaginip. At habang lumilipas ang mga taon, mas lalong lumalalim ang pakiramdam niya na may koneksyon siya sa nilalang na iyon, na hindi lang basta panaginip ang lahat. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng gintong ahas. Hanggang sa nagbinata si Apolonio, hindi pa rin siya tinatantanan ng parehong panaginip. Pero ngayon, hindi lang gintong ahas ang laman ng kanyang gabi. May bago nang dumagdag, isang kakaibang nilalang na mas lalong nagpaikot sa isip niya. Isang San Telmo, isang bolang apoy, lumulutang sa gitna ng dilima. Maliwanag ito pero hindi mainit. Ang apoy nito ay kulay kahela na may halong ginto at bughaw na parang may sariling buhay. Minsan mabilis itong umiikot sa paligid niya. Minsan naman unti-unti itong lumalapit sa kanya. Tila may gusto siyang sundan. Pero kahit gusto niyang tumakbo o lumapit, laging natatapos ang panaginip bago siya makagalaw. Sa panaginip palaging sabay ang paglitaw ng gintong ahas at ng San Telmo. Ang ahas ay laging tahimik, gumagapang lang o nakapulupot sa isang bagay. Samantalang ang San Telmo ay laging lumulutang at umiilaw-ilaw sa paligid. Parang bituin na wala ng landas. Sa dami ng ulit na panaginipan niya iyon, halos kabisado na niya ang bawat detalye. Pero kahit ganon, hindi pa rin niya maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng iyon. Lalo na siyang nalilito. Gusto man ni Apolonio na ibahagi ang lahat ng nangyayari sa kanyang mga panaginip sa kanyang ina, nahihirapan siyang magsalita. Mula noong bata siya, ramdam niya na may hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Hindi sila nag-aaway pero palaging may distansya. Parang may mga bagay na hindi niya matanong o masabi sa nanay niya. Pakiramdam ni Apolonio madami itong tinatago. Kahit anong tanong o ibato niya rito, laging may sagot na hindi kumpleto. Mga paliwanag na hindi tinutugma. At sa tuwing iniiwasan siya ng ina o sa tuwing may pakiramdam siyang may tinatagong lihim ang nanay niya, mas lalong lumalalim ang nararamdaman niyang hiya at takot. Hindi siya sigurado kung paano niya sisimulan ang mga usapan tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa panaginip niya. Minsan naisip ni Apolonio na baka si Milagros ang ina niya ang may alam sa lahat ng nangyayari sa kanya. Pero dahil hindi niya kayang tanungin o hindi niya kayang magtangkang magbukas ng ganitong usapin, nagiging masalimuot na lamang ito sa kanya. Kaya mas minabuti ni Apolonio na sabihin ang lahat sa tiyuhin niya na si Mando, ang kapatid ng kanyang ina na mas kasundo niya. Ayon kay Mando, mahirap sagutin ang panaginip ni Apolonio dahil naniniwala silang lahat na may kahulugan ang bawat panaginip. Kay Mando din mismo nanggaling na mas mabuting kay Milagros siya magsabi. Baka kasi konektado sa tatay niya ang gintong ahas dahil kilala niya ito mahilig magpadala ng mga ginto sa ina niya noon. Maging si Mando at ilang kaanak pa ng kanyang ina ay hindi man lang nakilala ang lalaking nakabuntis sa kanya. Basta na lamang ito nagpakitang buntis na makalipas ang 5 buwan na pagkawala. At hindi rin nila alam kung saan ito nagpunta. Nang muli nila itong makita, maganda na ang buhay ni Milagros. Sabi raw nito dahil iyon sa suporta ng ama ni Apolonio. Dahil doon hindi na rin sila nag-abala pang mag-usisa. Nire-respeto nila si Milagros. Kung gusto nitong gawing pribado ang tungkol sa ama ng kanyang anak, lalo pat wala naman silang reklamo at hindi rin sila pinapabayaan. Kinabukasan habang abala si Milagros sa pagsasaayos ng halaman sa harap ng bahay nila, nilapitan siya ni Apolonio. Hindi man sanay magsimula ng seryosong usapan sa ina, buo na ang loob niyang sabihin ang tungkol sa kanyang mga panaginip. Habang nakatayo siya sa gilid, ramdam niyang bumibigat ang hangin sa paligid. Mabagal siyang nagsalita at inilahad ang tungkol sa gintong ahas at bolang apoy na paulit-ulit niyang napapanaginipan. Nang marinig ni Milagros ang kwento,
Napahinto ito sa ginagawa. Tila may bigla itong naalala. Isang bagay na matagal nang tinatago. Ang mga mata nito ay hindi maibinta. Ang dating kalmadong kilos ay napalitan ng kaba at pagkabigla. Sa halip na sumagot agad, umupo si Milagros at tumitig sa kawalan. Tahimik lang si Apolonio habang hinihintay ang magiging tugon ng ina. Ramdam niya na may malalim na koneksyon ang mga panaginip niya sa mga lihim na matagal nang kinikimkim ng ina. Sa mga saglit na iyon, alam niyang may malaki siyang matutuklasan at hindi na ito basta simpleng panaginip lang. Sa mga sumunod na araw, naging tahimik si Milagros. Hindi siya nagsasalita tungkol sa usapan nila ni Apolonio, pero kapansin-pansin ang pagbabago sa kilos nito. Madalas itong tulala at laging may malalim na iniisip. Halos hindi na rin ito makatulog sa gabi. Hanggang isang gabi, habang tahimik na naghahapunan si Apolonio, iniwan ni Milagros sa kanyang mesa ang isang lumang kahon. Luma na ito at may ukit na kakaibang simbolo sa takip. Wala itong sinabi, umalis ito ng walang imik, pero alam ni Apolonio na iyon ang sagot sa mga tanong niya. Sa loob ng kahon ay mga lumang papel, mga larawan at ilang sulat. Isa sa mga larawan ang agad na nakakuha ng pansin niya. Larawan ito ng isang lalaking nakasuot ng kakaibang kasuotan na tila hindi pangkaraniwan. Sa likod ng larawan may nakasulat na pangalan, isang pangalan na hindi pamilyar sa kanya. Habang binabasa niya ang mga sulat, unti-unti niyang nauunawaan ang koneksyon ng lahat. Ang gintong ahas, ang San Telmo, ang mga panaginip, lahat pala'y may pinagmulan. Hindi simpleng tao ang kanyang ama. Isa itong nilalang na mula sa kabilang mundo. Isang engkanto na may kapangyarihan sa apoy at ginto. Sa loob ng mga sulat ay binabanggit ang isang sising. Isang makapangyarihang bagay na tagapagmana lamang ang pwedeng humawak. At ayon sa mga sulat, si Apolonio ang susunod na tagapagpadala ng singsing na ito. Nasa kanya ang dugo ng engkanto. Ang lahat ng panaginip niya ay mga senyas na panahon na upang gampanan niya ang kanyang papela. Sa wakas, ipinagtapat na rin ni Milagros ang buong katotohanan kay Apolonio. Ibinunyag nito ang lihim na matagal na nitong kinikimkima. Ang pagkawala niya noon sa loob ng 5 buwan ay hindi basta pagkawala. Ayon kay Milagros, napadpad siya noon sa isang masukal at lihim na bahagi ng bundok. Doon siya natagpuan ng isang lalaking magsasaka na kumupkup at nag-alaga sa kanya. Sa panahon na iyon nahulog ang loob ni Milagros sa naturang lalaki. Mabait ito, maalaga at tila kilala siya kahit ngayon pa lamang sila nagkakilala. Habang lumilipas daw ang mga linggo, lalong naging malalim ang kanilang ugnayan. Hanggang sa dumating ang gabing nagbuklod sa kanilang bilang magkasintahan. Ngunit habang nagbubuntis na siya, sa kanya natuklasan ang katotohanan ng yumanig sa buong pagkatao niya. Hindi pala tao ang magsasaka, isa pala itong engkanto sa bundok na iyon. Ipinakita nito ang tunay na anyo, makisig, makapangyarihan, at may kakayahang utusan ang mga nilalang sa paligid. Hindi man siya pinilit, inanyayahan siyang sumama sa mundo ng mga engkanto. Ngunit pinili ni Milagros ang manatili sa mundo ng tao upang mamuhay ng tahimik at normal. Bilang kapalit, nangako magpapadala ng suporta ang hari para sa kanilang magiging anak. Kaya mula noon, hindi na sila kinakapos sa buhay. Palaging may dumarating na alahas, pera at kung ano-anong ginto na tila bigla na lang sumusulpot. Ngayon nauunawaan na ni Apolonio ang lahat. Ang kanyang mga panaginip, ang gintong ahas, ang San Telmo, at ang kakaibang enerhiya na unti-unti niyang nararamdaman sa kanyang sarili. Isa siyang anak ng maharlikang engkanto. Dugong engkanto ang dumadaloy sa kanya. Matapos ang mga pag-amin ni Milagros, tuluyan niya nang inilahad kay Apolonio ang kahulugan ng kanyang mga panaginip. Hindi raw dapat katakutan ang San Telmo at gintong ahas. Ang mga ito ay hindi sumpa, kundi mga tagapagbantay.
mga elemento ng kanyang ama na ipinapadala mula sa kabilang mundo upang gabayan siya. Ang San Telmo, ang bulang apoy na palaging sumusunod sa kanya, ay hindi isang nilalang ng kasamaan. Isa itong nilikha, binuo mula sa apoy ng makapangyarihang engkanto, palatandaan ng presensya ng kanyang ama. Samantala ang gintong ahas na laging lumilitaw sa kanyang panaginip ay simbolo ng maharlikang dugo na dumadaloy sa kanyang ugat. Isa rin itong tagapagsalita ng mga engkanto, na tanging mga dugong engkanto lamang ang makakakilala at makakaunawa. Ayon kay Milagros, ito ang mga patunay na kailanman ay hindi iniwan ng ama ni Apolonio ang sarili niyang anak. Hindi man ito nakikita, palagi itong nasa paligid, nakabantay, nagmamasid at gumagabay. Lahat ng panaginip niya ay mga mensaheng dahan-dahang inilalapit sa kanya sa isang layunin, isang misyon na siya lamang ang makakaganap. Unti-unti nagiging malinaw na kay Apolonio na may mas malalim siyang papel sa pagitan ng dalawang mundo ng tao at ng engkanto. At ang singsing na binanggit sa mga lumang sulat, ang susi upang tuluyang mabuksan ang daan patungo sa kanyang kapalaran. Isang gabi muling napanaginipan ni Apolonio ang San Telmo, ngunit sa pagkakataong ito, mas malinaw ang lahat. Hindi ito tulad ng dati na parang anino lang na dumadaan. Ngayon gumagalaw ito ng mas mabilis, umiikot sa kanya at tila ba inaanyayahan siyang sumunod. Ginawa naman niya sapagkat pakiramdam niya ay hawak niya ang kanyang panaginip na para bang gising siya sa loob nito. Naglakad siya kasunod ng lumulutang na bolang apoy hanggang sa marating nila ang isang masukal na daan paakyat ng bundok. Sa bawat hakbang, unti-unting nagbabago ang paligid. Ang dilim ay napalitan ng liwanag na galing sa kung saan-saan. Ang mga bato sa lupa ay kumikislap na parang ginto. Hanggang sa isang iglap, nag-iba ang lahat. Hindi na bundok ang kanyang kinatatayuan. Isa na itong kaharian. Napakaganda ng paligid. Ang mga halaman ay may iba't ibang kulay na hindi niya pa kailanman nakita. Ang hangin ay malamig ngunit may kakaibang bango. Doon niya napansin ang mga nilalang na hindi karaniwang makita sa mundo ng tao. May dambuhalang kulisap na may makintab na pakpak. May mga taong mukhang halaman na ang mga balat ay lumalaking dahon. At may mga punong gumagalaw na tila may sariling buhay. Habang siya ay naglalakad, lahat ng nilalang na kanyang nakakasalubong ay yumuyuko sa kanya. Walang sasalita, pero ramdam niya ang respeto sa bawat tingin nila. Parang kilala siya ng lahat, parang hinihintay talaga ang kanyang pagdating. Sa gitna ng kakaibang ganda ng lugar, naramdaman niya sa unang pagkakataon na tila bahagi siya ng isang mas malaking mundo na matagal nang nag-aabang sa kanyang pagdating. Sa gitna ng kaharian ng engkanto, habang sinusundan niya ang landas na parang kusa ng pinubuksan para sa kanya, biglang huminto ang San Telmo sa harap ng isang malaking puno. May ginito ang dahon. Unti-unti itong lumiwanag hanggang sa loob ng liwanag ay unti-unting lumitaw ang isang matandang lalaking nakaputing kasuotan. Mahaba ang buhok at balbas at ang mga matay tila pagod ngunit puno ng kabutihan. Hindi man nagsalita, alam ni Apolonio kung sino ang nasa harap niya. Para bang ang puso niya mismo ang nagsasabi sa kanya. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang kanyang ama, ang hari ng mga engkanto. Ngunit kasabay ng pagpapakilala nito ay biglang bigat ng dibdib niya. Ang hari ay halatang mahina na, nakaupo sa trono ng mga ugat ng puno. At ang bawat hininga nito ay mabigat. Ang dating liwanag na bumabalot sa katawan nito ay unti-unting kumukupas. Sa isipan ni Apolonio, hindi niya maintindihan kung bakit ngayon lang sila nagkita. Pero ramdam niya, ito lang ang natitirang lakas ng kanyang ama upang humarap sa kanya. Sa mahinang tinig, ipinaliwanag ng hari kay Apolonio ang matagal nang itinatagong lihim.
Hindi lang karamdaman ang bumabalot sa kanyang katawan. Ito ay isang sumpa, isang matandang dyablo na matagal na niyang nakalaban sa kabilang mundo. Ang siyang may gawa ng lahat. Hindi lang ang hari ang pinahina ng sumpa, kundi pati na rin ang buong kaharian ng bundok na kanyang pinamumunuan. Unti-unti na itong nalalanta at ang mga nilalang ay unti-unting nawawalan ng lakas. Ang tangi makakapawi sa sumpa ay ang pagtanggap ni Apolonio sa singsing ng Haring Engkanto. Isang makapangyarihang singsing na hindi lamang tagapagmana ng trono, kundi susi rin sa kakaibang kakayahan, ang maging manggagamot, tagapagligtas ng dalawang mundo. Ngunit hindi iyon basta-bastang pag-asa. Ayon sa hari, ang dyablo ay may kakayahang bumasa ng damdamin at alam nito ang tampo sa puso ni Apolonio. Ang sama ng loob sa ama na hindi niya nakapiling, ang mga taon ng tanong na nagpangulila. Ginamit ito ng dyablo upang lumikha ng sumpang walang bisa kung hindi buong bukal sa loob na tatanggapin ni Apolonio ang kanyang tungkulin. Ito ang dahilan kung bakit ngayon lang siya nagpakita sa anak. Hindi dahil sa ayaw, kundi dahil sa takot na baka hindi siya tanggapin. Ngayon ang desisyon ay nasa kamay na ni Apolonio. Naramdaman ni Apolonio ang kabutihang likas sa kanyang ama. Sa kabila ng tampo at tanong sa puso, alam niyang hindi siya pababayaan nito. Lalo pa ngayong nauunawaan na niya ang lahat. Walang pag-aalinlangang tinanggap niya ang singsing, kahit wala siyang kasiguraduhan sa bigat ng tungkulin. May tiwala siyang gagabayan siya. Nang maisuot niya ang singsing, biglang lumiwanag ang buong paligid. Parang isang malawak na liwanag ang lumamon sa paligid. Kumislap ang lahat, ang trono, ang San Telmo, ang mga puno at kahit ang hangin ay tila nagniningning. Hanggang sa tuluyang nawala ang lahat sa paningin niya. Pagdilat ng kanyang mga mata, nasa kama na siya sa loob ng kanilang bahay. Pawisan, nanginginig, pero buo ang alaala ng lahat ng nangyari. Tumingin siya sa kanyang kamay. Nandoon ang singsing. Hindi ito ordinaryo. May init itong taglay at tila kumikislap kung minsan. Sinubukan niya itong alisin pero hindi ito natatanggal. Doon niya napagtanto, hindi panaginip ang lahat. Totoo ang lahat. At nagsisimula na ang kanyang bagong buhay bilang tagapagmana ng isang kaharian at isang manggagamot ng dalawang mundo. Lumipas ang mga buwan, unti-unting nagbago ang takbo ng buhay ni Apolonio. Tahimik siyang nag-aral at nagmasid at natutong makinig sa mga bulong ng kalikasan at ng mga elemento. Sa tuwing pinapainit ng singsing ang kanyang palad, alam niyang may nangangailangan. Gumamit siya ng dahon, bato, tubig at kahit hangin sa kanyang paligid upang pagalingin ang may sakit. Hindi sa paraang nakasanayan ng mga tao, kundi sa paraang espiritual na paraan. Marami ang nagulat, unay hindi naniwala. Tinawag pa siyang sira o sinungaling, pero hindi nagtagal ang pagdududa. Isa-isang lumapit ang mga dating may sakit, mga halos isuko na ng ospital, mga sinasabing wala ng pag-asa, at lahat sila ay biglang gumaling. May mga nakakita kung papaano gumagalaw mag-isa ang mga dahon sa kanyang mga kamay, kung paano uminit ang tubig kapag dinadasalan niya ito, kung paano napapawi ang sakit sa bawat paghawak ng kanyang palad. Hindi man niya ipinagmalaki, ang mga tao na mismo ang nagpalaganap ng kwento niya, hanggang sa dumami ang gustong magpatingin, magpahilot, humingi ng payo. Madalas na ring makasama ni Apolonio ang kanyang ama sa pamamagitan ng panaginip. Sa bawat pag-idlip niya, tila nagiging daan iyon upang makatawid siya sa kaharian ng mga engkanto. Doon malaya siyang nakakapasok sa palasyo, isang lugar na puno ng liwanag, mga halamang kumikislap at mga nilalang na hindi niya kailanman inakalang totoo. Nakahulubilo siya sa mga engkanto,
mga tagapangalaga ng ilog, mga diwata ng hangin, at mga nilalang na may anyong hayop ngunit may utak at damdamin ng tao. Tinuruan siya ng iba't ibang kaalaman kung papaano makipag-ugnayan sa mga espiritu ng kalikasan, kung papaano basahin ang enerhiya ng isang tao, at kung paano gamitin ang singsing sa tamang paraan. Hanggang sa natuto na ring makipaglaban si Apolonio sa tulong ng mga engkantong gumagabay sa kanya. Natutunan niyang gamitin hindi lamang ang singsing kundi pati ang sarili niyang lakas bilang tagapagmana ng dugong Maharlika. Aswang, mambabarang at iba't ibang nilalang na galing sa dilim ang nagsimulang magpakita at sumubok na bumangga sa kanya. Marami ang gustong bawiin ang singsing. Marami ang ayaw siyang maging tagapagligtas. Ngunit bawat banta ay hindi nagtagumpay. Sa bawat laban, kasama niya ang mga engkanto, mga mandirigmang may pakpak, mga halimaw na naging kanyang kakampi, at mga nilalang na tapat sa kanyang ama. Hindi siya kailanman nag-iisa. Hindi man madali, hindi rin siya kailanman natalo. At unti-unting kumalat ang balita. May isang binatang makapangyarihan na anak ng hari ng engkanto na tumutugis sa kasamaan. Ngunit dumating ang araw na bigla na lamang silang nawala ni Milagros. Walang paalam, walang bakas at walang nakakita kung paano o kailan sila huling umalis. Para bang naglaho na lang silang parang bula. Nagdulot ito ng matinding tanong sa mga taong dati tumudulog kay Apolonio. Mga taong natulungan niya, mga naniniwala sa kanyang kakayahan at maging mga hindi maniniwala ngunit nakasaksing totoo ang kanyang kapangyarihan. Mabilis na kumalat ang mga haka-haka. May nagsasabing baka kinuha na sila ng mga engkanto at dinala sa kaharian ng bundok. May ilan namang naniniwalang baka may nilalang mula sa dilim ang nagtagumpay sa wakas at dinukot sila. Pero napansin ng mga taga roon na kahit wala na ang mag-ina, nananatiling payapa ang kanilang lugar. Walang masamang nilalang ang naglalakas loob na gambalain ang paligid. At tila ba may lihim na proteksyong bumabalot dito. Isang hindi nakikitang kalasag na nagmula sa hindi mapaliwanag na kapangyarihan. May mga nagtangkang pasukin ang iniwang bahay ni na Apolonio dahil sa balitang maraming gintong naiwan doon. Ngunit isa-isa silang nabigo. Pare-pareho ang kanilang kuwento. Tinuklaw daw sila ng isang dambuhalang gintong ahas at may lumulutang na bulang apoy, ang San Telmo, na bigla na lamang sumusulpot at humahabol sa kanila hanggang sa mapilitan silang tumakas. Sa kabila ng lahat, may isang tao lang ang tanging nakakalapit at nakakapasok sa lumang bahay. Si Mando. Walang ahas na sumusulpot, walang San Telmo na nagpapakita. Tahimik ang paligid sa tuwing siya ay naroroon. Kaya't ang mga tao bagamat hindi nagsasalita ng lantaran ay naniniwala nga si Mando ang iniwang tagapagbantay ng mga nilalang, ng mga sikreto at ng isang kwentong hindi pa nila alam kung tapos na.